Hi, good afternoon. Welcome to my channel. For this video, we will be multiplying monomials. Start na directly sa number 1. Ang pag-multiply og mga terms is basta parehas lang variable, i-copy lang paghuman add lang ang mga exponents. Dria sa gawas is n, tas i-times siya, n pod siya i-times. So parehas, common ang variable. So just copy the common variable and then add ang exponents. Naani 1 nga exponent dire, nga no need na ipakita. Understood siya nga naagi 1 nga exponent. Nya diri the power or the degree or the exponent is 4. I-add lang ng duha. 1 plus 4, you have 5. So n to the power of 5 is the answer. Anha ka mag-add sa mga exponents ha kung parehas ang mga variables. Parehas ani n, di times siya sa kapwa niya nga same variable which is n. So let's proceed number 2. Ang base dria is 3 and dria is 3. Copy lang na ang 3. Mali na nga mag 3 times 3 ka ha. That means wala ta nagrespeto sa iyahang power. So i-copy lang nato ang base nga 3. Just copy, kay parehas man sila. And then add the exponents. 8 plus 5, you have 13. 3 to the power of 13 is the answer. Kung gusto ka magkuha ani kung gusto ka imuha pag yuning i-simplify kung pila na si 3 to the power of 13, ang pasabot ana si 3 i-multiply sa iyang kaugalingon 13 kahigayon or ika 13 times nimo. Or the quicker way para makuha ang value ni 3 to the power of 13 is kung naamay scientific calculator, i-click lang si 3. Pag humag-click ni 3, butang na itong arrow ha. Pag humag o click ni 3, i-click lang tong na ay anak na symbol. Pag human, i-click ang iyahang power na 13. Pag human, equal sign dayon, and then mugawas na diha ang answer. Sa pag-multiply ni 3 by itself 13 times. Ana. Napoy uban nga ang symbol is ingon ani x to the power of y. Napoy uban y to the power of x. So mamili lang diha kung asa ang imong tuklukon. Napoy uban is ingon ana. Okay, in number 3 is mag-una ta sa sign. Negative times negative, the answer is positive. Okay na ta sa sign ha, dito ta sa coefficients. Ang coefficient dria is 4. Ang dria, kung wa kay makita, naa na siya, nga dili na siya ginapakita, dili siya visible. Naa siya coefficient dria nga 1, invisible 1, understood nga na ay 1 nga dili na ginapakita. So 4, negative 4 times negative 1, the answer is positive 4. Na ha? Okay na ta sa sign, okay na ta sa coefficient, proceed ta sa mga variables. Na ay a squared. Kana si a squared, kopyaha lang. Kay wala may a dire. Wala siya kaparehas. Unya isa pa, siya ang atong unahon og sulat, kaya siya may nauna sa alphabet. I-arrange nato siya daan kumbaga ba. And then next will be b. Kopya lang na si b ha, basig mo anak mo nga, minus b man na. Okay na ba ta sa sign? Kay negative, it times sa negative, the answer is positive. So okay na ta sa sign. Isumpay ra nato si b. Then after ana na ay tay y diri nakita, diri ang quantity. Diri ang quantity na apoy y. That means isahon na na siya sulat and then add an exponent. Na siya 1 diha, 1 plus 1, you have 2. So, this is the answer. Let's have number 4. Sa baba na lang ta mag-solve. Equals. Mag-una ta sa coefficient. Tama ka ba? Ibo pa yun. Saka na to. Mag-una ta sa coefficient. You have 20 times 1 over 10. Ang kanang 20 times 1 over 10. Ingani ang dagway niya ha. 20 times 1 over 10 equals. Sa ako ang mga bata, ila pag yun nang ibiro
ubiran og 1 kay para pantay unig times nila nga naa sila makita sa taas, taas times taas, over baba times baba. Pero pwede na gud nga ang answer is 20 over 10. Pero ipakita lang nako diri kanang whole number ubiran og 1 kay naaman jud na siya denominator nga 1, ubiran siya 1 para pantay na sa pananaw sa mga bata nako. Ambot lang pod sa inyo ha kung gusto mo magdiretso. So, taas times taas ta. 20 times 1, you have 20. Sa baba ta, 1 times 10, you have 10. I-reduce na to. Ang 20 bahinon into 10, you have 2. So, sa mga coefficients, kung atong i-times, 2 na gyud ang answer. So, dalo na to na si 2 ha. That means, i-reason na ko ni mga advertisement dire. Pag human, diri ata mag 2. So that means, proceed na ta sa mga variables. Mag-start na ni A. A. Napoy A diri a. That means, i-add lang ang ihang exponents. 4 plus 3, you have 7. Sunod na pod. Naay C diri a, pero walay C diri a. That means, ikopya lang C squared. Pag human, naay D diri ang quantity, naapoy D diri dara, copy lang ang D, and then i-add ang exponents. 8, dara o, 8 plus 2, you have 10. Di na siya hali. Sunod, pag human, okay na ta dira, okay na ta ani, okay na po ta ani, okay na ta kaning si X. Si X walay kaparehas, just copy X to the power of 5. So the answer is 2A to the 7th, C squared, D to the 10th, X to the 5th. Or ang pagbasa, 2A to the power of 7, C to the power of 2, pwede po ka maingog C squared, D to the power of 10, X to the power of 5. So that's alright, let's continue with another set of examples. So number 5. Negative 6x to the power of m times 4x to the power of m. So let's start with the sign. Negative diri i-times sa positive. Dili parehas ang sign. Kung mag-times ka, the answer is negative. Then coefficient ta, 6 times 4, you have 24. Then proceed ta sa variable. Ang variable diri is x. Ang variable diri is x. Isa hara nagsulat. X, and then dito ta sa power m. I-add ang mga power ha, or ang degree or ang exponent m. Plusan diri you have m. I-add ba itong mga exponents? Ato lang ipakita diri wala ta indiretso. So copy ang negative 24 x, and then take note, like terms, atong igawa sa m plus m. Akong padakon. Okay, like terms ang tawag na nila ha, kay ang m and m pareha, m to the power, it has a degree of 1. Kanipod, m and it has a degree of 1. Like terms ang tawag. That means, pwede ta mag-add sa mga coefficients. Nana siya 1 diha, nga dili na ginapakita. Naapod na yung 1 diha, nga dili ginapakita. Magdiretsyo tag-add, kay puros positive ang duha ka terms. 1 plus 1, you have 2. I-copy lang ang m. Sa addition niha, dili ni multiplication. Okay, 2m ang dapat na power 2m. So that's it. The answer is negative 24x to the power of 2m. Number 6 ta. Number 6. Let's start with the sign. Negative. I times kang positive 2. Again, negative. I times kang positive 2. Dili parehas ang sign. The answer is negative 2. Proceed ta sa variable. Naay m diri ang quantity. Naapoy m diri ang quantity. Isa halang pagsulat, then add the exponents. Naanay 1 diha si m, na dili na ginapakita. 1 plus 2, ang power ni m dire, 1 plus 2, you have 3. Okay na ta kang m. Naay n diri naapoy n diri That means, copy lang na si n,
Isaha lang pagsulat. Pag human, i-add ang exponents x plus y. So, mahog nga x plus y. Ibaba na ko. Ang kanang x plus y, dili na pwede i-add ha kay unlike terms. Tanawa ra gud x ang isa, y ang isa. Obviously, dili sila parehas nga terms. So, that means ilaray ra gina. So, the answer is negative 2m cubed n to the power of x plus y. Okay, dali ata sa number 7. 1/4 mn times 8mn squared. So, mag-una ta sa mga coefficients. You have 1/4 times 8. Igawas na ako. 1/4 times 8. Okay. Pwede rin yung taas times taas. Kanang imata-mata lang bitaw. Pero kung masami yun, gusto yung kanang sitaw na kanang di ka maliba, gusto ka, pwede ba na ang whole number o biran o 1 para unig times, pantay yun, mas straight yun na to ang pananaw. Taas times taas, baba times baba. Maunig pinaka step by step yun. Nga di yun ta magkamali. Pero pwede ra yun ta automatic ha. 1 times 8, you have 8. Sa baba ta 4 times 1, you have 4. I-reduce na to siya. Ang kanang bar, that is divide, ang 8, bahingon into 4, or 8 divided by 4, the answer is 2. That means, kanang 2, dria, kanang 2, i-reso na ko niya, dalo na to si 2, dria. 2. Sunod, na m dria, na apoy m, isaha lang ang sulat, and then power nila, 1 plus 1, you have 2. Next is n. Napoy n dria, isa lang ang isulat nga n, and then naa si n na anay power nga 1, 1 plus 2, you have 3. So the answer is 2m squared n cubed. Dria ta sa number 8, equals. Mag-una ta sa coefficients. Obviously, puros positive. Positive po ang isa, that means positive ang answer. Let's go with coefficients. Ang si 9, i-times ng 2, the answer is 18. And then, ang variable nga x, na ako'y variable nga x dire, just copy the x. And then, i-add lang ng duha, m plus n. So, this is the answer. 18x m plus n. Mali ha kung ang answer ni mo dire is 18x. Kunya ka nag-plus ta sa m o n, ang answer nimo is mn. Mali ha. Ang kanang mn, kung mag-times ka, m times n equals mn. Tapad ra, lahi ang plus. Kaya unlike terms man na sila, di na nimo makombine. Itapad ra gina sila. So that's it.